Sa gitna ng pagtaas ng bilihin, nakahanap ng paraan si Angelita Reyes ng Pacol, Naga City na makatipid at makasigurong may sariwang pagkain ng kanyang pamilya. Ayon sa kanya, nagtatanim umano siya ng iba't ibang gulay tulad ng talong at kalabasa sa sarili nilang bakuran na agad ding napapakinabangan sa kanilang hapagkainan. May ekstrang pagkain na sila mula sa kanilang bakuran na ibebenta rin nila ang mga ito. Para hindi na po bibili, kasi kung bibili ka, mas mahal. Kagaya ngayon, pag nag-ano ko ng mga langka ko, may mga bunga po siya. Tapos yan po, season po ng avocado, nakakabenta rin naman pa ako niyan. Kaya ngayon, nakabenta ako ng siguro mga 7 kilo. Sarili ko din naman yung At least, nag-income ako kahit lang, pagod lang talaga. At least po hindi nabibilihin. So tipid-tipid na, di po ba? Yung iba na lang na na sangkap ang bibilihin mo, yung iba hindi na. Kaya mas malaking tulong. Ang kanyang karanasan ay isa lamang sa mga patunay na epektibo ang kampanyang sinusulong ng Department of Agriculture Bicol, Magtanim Tayo sa Bakuran. Layunin ng programa ng DA na hikayatin ang bawat household na magtanim ng gulay sa kanilang bakuran upang matiyak ang masustansyang pagkain. Layo ng programa na mapalakas ang food security na hindi na kinakailangan pang gumastos sa pagbili ng pagkain, lalo na ngayon may krisis. So, gusto natin na lahat ng households, ng mga bahay and mga community ay maging food secure. Pero yung pagtatanim nila ng sarili nilang mga gulay para hindi na bibilhin, makakabawas na doon sa gastusin nila. So, yung matitipid nila doon sa mga gulay, mga pagkain ay pwede na nilang gastusin sa ibang mga importanteng expenses pa nila. Maganda kung matutulungan natin sila na hindi magutom, natin dyan, ang goal ay walang pamilyang magutom. Samantala, maaari ring makakuha ang publiko ng libreng vegetable seeds katulad ng patola, okra at marami pang iba. Maaari lamang na magtungo sa tanggapan ng Department of Agriculture o kaya sa Municipal Agriculture Office para sa libreng vegetable seeds. Sam Alano, CSN.